Yun, musta ka moto friends, good rider, signing on. Yan. Kita DIY natin. Para hindi nakasilaw sa ating kapitbahay, yung side mirror ng motor natin. Bilan yun ng construction gloves. Yung katulad nun, ito yung bigay ng aking kapatid na si Eric Diazareno. Yan, bigay sa akin yan. Pansamantala, pero bibili ako nun para hindi nakakasilaw sa kapitbahay o sa dadaan yung mga side mirror ng motor natin. At nagtingin kami ni Mrs. sa bagong bukas na Mr. DIY Shop store sa Watermark Taytay, at i-share lang ako sa inyo. Tanggalin na natin to. Gagawin tayo dito. Side mirror. Ating itong upuan. Ito. Konti lang naman. Hindi naman kamahalan. So, ang change oil kay Alamin and kay DIORANGE. Yan, para hindi na magduduktong ng hose yung dating mong gamit. Then, ito. Ang minor accessory and mods. Yung blind spot mirror. Yan. Since yung mirror natin is medyo may wave sa dulo, magkabilang dulo, lalagyan ko na itong blind spot mirror para din sa mga ating mga tekamots na friends na mahilig mag-overtake sa kanan. Then ito ba? Ito, wiring 2-pin connector na gamitin ko sa future upgrade, pero hindi ngayon kasi under warranty pa ang deal natin. So gamitin natin yan dito sa Shopee din to. Yan, Shopee ko din to na order ang alcohol. Lagay natin sa ano, yan. Ang bago muna to, may isa pa pala dumating, itong floorboard matting para sa Dio. Yan, mga minor accessory para hindi magasgasan itong lagyan na natin floorboard natin. Yan, yung iba mayroon natin yung puzzle type natin ito, ini-screw. Sa ngayon ayoko pang lagyan ng ganun. Tama na muna ako dito sa floorboard matting ng Dio. Okay na ako dyan. Baka lagyan ko na lang ng double adhesive industrial. Then ito, share ko lang sa inyo, future upgrade, so after na ng warranty. Yan, yung natest ko na to, na-check ko na din siya. Itong cigarette lighter USB socket adapter. Yan, check ko na to at gumagana naman siya. Dual 3 amp. Pwede siyang 12 volts, 24 volts. Yan, 5 volts, 3 amp, 3.1 amp. Yan. Then itong cigarette lighter socket. Ano naman yung quality, na-test ko na rin. Both compatible, parehas ng store. Share ko na lang yung link or PM na lang kayo kung interesado kayo. Ayan, okay yung wiring nya. Ayan, may fuse na rin. Ayan, meron na rin power dito. Future ano pa lang naman to. Ayan, positive, negative. Ayan. Ayan. Hindi ko pa siya i-install kasi baka void yung
warranty niya. Magana ng buhat ito. Yan, kukunin ko ito sa dun sa abang na wire sa diya natin. Putulin ko lang ito. Siguro ito. Kasi yan, meron na yan. Yan. Putulin ko na lang ito. Then, ano ko na lang dun sa abang na wire. So ngayon hindi pa. Baka avoid ang warranty. Yan ang mga kamoto friends. At kung nakaabot kayo sa video na to, please subscribe, like, share, and comment. If ever may katanungan kayo, team ko Super 8 on the Dio, try natin sagutin yan at gawin sa aking mga kaya to the best of my knowledge. And don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, community post and shoutout and giveaway soon. Yan. Ayan, hindi pa. Tago muna natin to for future mods and upgrade natin kay DIORANGE. Yan, mga minor lang naman. I-install na natin itong blind spot mirror. Dito ko na decide kasi nagamit din si Mrs. ng naka-OBR sa akin. Diyan saan yung nakalat ng ano namin, hindi kami ari. Taong bahay lang kami dito. Yan, ay natin alcohol. Kaya dumikit yung spot mirror natin. Ito yung ginawa kong shape. Kasi yung sa Team ko Super 8 ko is bilog. Dito ko ilalagay. May part na yan. Yan. Hopefully, hindi maging epic fail. Yan. Nasaan muna natin pa. At stay safe, stay home, stay healthy, stay clean, and pray always na magtuloy-tuloy na improve ng ating vaccination program. Siguro tama na yan. So kamoto friends, yan na-install ko na. Hindi kita sa view. Bali tinanggal ko lang yung double adhesive test. Inarin ko lang siya. Bahala na kayo kung anong gusto nyong posisyon dito or dito. Bahala na rin kayo kung anong gusto nyong shape. Yan. Kung bilog or meron din siyang haba. Ito ang shape na itong ginawa. Parang teardrop shape. Parang ganun. Yan. Medyo masikat ang araw eh. Yan. Hindi kita sabi ko kanina nung i-install ko. Yan siya na mga kamoto friend. Mahirap din pala yung wala naman. Good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. At magbaon mo hanggang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw na biyahe ng ating buhay. Yan. Okay na yan. Satisfy naman na tayo. Yan. At yun lang naman. Basic lang. Yan. Then pagkatapos balik ko na ulit itong para hindi nakakasilaw. At ride and drive responsibly. This auto rider here signing up and peace out and see you on my next video upload. Bada bing bada boom.